Oh anak, mukhang masaya ka ah. Opo, Nay. Masayang-masaya po talaga ako. Kasi po, magkakaroon na po kayo ng isang engineer. Talaga anak, nakapasa ka sa board. Opo, Nay. Isa na po akong ganap na engineer. Sa wakas anak, sinabi ko naman sa'yo na kayang-kaya mo yan. Opo, Nay. Salamat po at nandyan po kayo palagi na nakasuporta sa akin. Oo naman anak, basta para sa inyo magkapatid, nandito lang kami ng tatay mo. Asan po pala si tatay? Nasa bukid siguro anak. Alam mo naman ang tatay mo, hindi mapakali sa mga tanim niya. Lalo na, may paparating na naman na bagyo dito sa bansa natin. Di bali, Nay. Kapag nagkatrabaho na po ako, hindi ko po kayo pababayaan. Ako na po ang bahala sa inyo. Anak, paano naman ang kuya mo? Huwag na po kayong mag-alala kay Kuya, Nay. Basta po ipagdasal na lang natin na maging maayos ang pag-a-apply ko ng trabaho. Oo anak, para matulungan mo rin ang kuya mo. Opo, Nay. Si Kuya po kasi, sayang yung kurso niya. Kung tinapos niya yun, edi sana may maganda na siyang trabaho. Hindi naman kasi siya mahilig mag-aral. Panay ang barkada niya. Kaya ngayon, wala siyang mapasukan na trabaho. Hayaan niyo na po, Nay. Tutulungan ko po si Kuya. Napakabait mong bata. Pagpalain ka sana ng Diyos, anak. Oh, anak. Kamusta ka na? Ito, Nay. Mabuti naman po. Nay, may sasabihin po ako sa inyo. Ano yun, anak? Nay, sa Makalawa po, pwede na po kayong lumipat ng bahay. May bagong bahay na po tayo. Talaga, anak? Napakaswerte ko naman talaga sa'yo. Nandyan po ba si tatay? Sandali lang at tatawagin ko. Basong! Ang anak mo! Gusto ka daw kausapin? Talaga? Sige, papunta na. Kami na. Hello anak. Kumusta ka na? Miss na miss ka na namin ng nanay mo. Ako din po, Tay. Tay, may maganda po akong balita sa inyo. Ano yun anak? Tay, magkakaroon na po tayo ng bagong bahay. Talaga anak? Paano na tong bahay natin dito anak? Hayaan niyo po. Ipapagawa ko din po yan, Tay. Basta po, lumipat muna po kayo sa bagong bahay natin. Salamat anak. Unti-unti na din natutupad ang mga pangarap natin. Dahil po sa inyo yun ni Nanay, Tay. Kung hindi po kayo naghirap sa pagpapaaral sa akin, wala po sana ako sa kinatatayuan ko ngayon. Utang ko po sa inyo ang mga narating ko ngayon sa buhay. Hindi po matutumbasan ng pera ang halaga ng buhay na ibinigay niyo sa akin. Basta anak, ang hiling ko lang ngayon ay lagi kang ligtas dyan. Kayo din po, Tay. Si Kuya po pala, kamusta na? Ayun, nagsisikap na din mag-aral. Nahihiya na din kasi sa'yo. Naging inspirasyon ka din ng kuya mo. Kaya nagsisikap na makapagtapos din ang pag-aaral niya. Mabuti naman po kung ganun, Tay. Masaya po ako para sa pamilya natin. Ako din anak, ito na ang nanay mo. Anak, mag-iingat ka lagi dyan ha. Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa amin. Walang anuman po. Gagawin ko po ang lahat para sa inyo. Sige na po, mag-iingat din po kayo palagi dyan. Nay, ang ganda tong bahay na nabili ni Rysel. Oo nga, napakaswerte talaga natin sa anak natin. Alam mo, gantimpala na din siguro sa atin ng Diyos to. Dahil pinalaki natin siya ng maayos. Oo nga, Tay. Dahil na rin yun sa walang sawang suporta natin para sa kanila. Kahit siguro tumanda na tayo at magkapo tayo sa kanila, hindi pa rin tayo magsasawang suportahan sila. Oo naman, habang nabubuhay tayo, mananatili pa rin tayo sa tabi nila. Oh, ang anak mo tumatawag. Hello anak. Nay, andyan na po ba kayo sa bagong bahay? Oo anak, si kuya mo,
Naiwan pa sa dating bahay natin. Bakit po? Susunod na lang daw siya sa isang araw dito, anak. Ah, sige po. Kamusta naman po dyan? Nagustuhan niyo po ba? Oo naman, anak. Gustong-gusto namin ng tatay mo. Kami na nga, kausapin ko yung anak mo. Hello anak. Napakalaki pala itong nabili mong bahay at napakaganda. Talaga po? Pag uwi ko po dyan, bumili po tayo ng mga gamit sa bahay. Nako, ayos na itong mga gamit dito anak. Ipunin mo na lang ang pera mo. Tay, may naitatabi naman po ako dito. Gusto ko lang naman po ibigay sa inyo ang mga bagay na dati hindi nyo nararanasan at nabibili. Pasensya ka na anak kung hindi mo naranasan ang maranyang buhay noon. Kaya nga nagsikap kami ng nanay nyo para mapag-aral kayo. Dahil yun lang ang may papamana namin sa inyo. Naku tay, malaking bagay po ito para sa akin. Kasi kung hindi dahil doon, hindi ako magkakaroon ng magandang trabaho. Maraming salamat sa iyo anak. Sige po tay, pasok na po ako sa trabaho. Ingat po kayo dyan. Lalo ka na anak, mag-isa mo lang dyan. Kaya ikaw ang mag-iingat dyan. Anak, maraming salamat sa binigay mong sasakyan. Ang ganda. Nagustuhan niyo po ba tay? Siyempre naman anak. Tay, may isa pa po akong sorpresa sa inyo ni nanay. Ano naman yun, anak? Magtatayo na po tayo ng negosyo sa bayan. Yun ba yung pangarap ko, anak? Opo, Nay. Isang kainan po. Siyempre, may mga tauhan na rin po akong uupahan na makakasama nyo. Salamat, anak. Pangarap ko talaga yon. Napakabait mo talaga, anak. Siyempre po, kung hindi po dahil sa pagsusumikap ninyo, hindi ko po maaabot ang lahat ng to. Maraming salamat po, Nay, Tay.